Gaano? Ano naman sa'yo? Charot, charot, charot. Alam mo, Jean, may itatanong sana kasi ako sa'yo eh. Ano? Itatanong ko sana kung bakit yung babae ang hilig magsuot ng maikli. Tapos picture niyo. Picture, tapos ipapost sa Instagram. Tsaka bakit ang dami yung nilalagay sa mukha niyo? Hindi ba sobrang daming gastos? Bakit kasalanan ko? Bakit parang kasalanan ko? Hindi, ibig sabihin. Charot. Ganito kasi yun. Nagsusot ako ng maikli kasi kaya ko. Tsaka diba, dancer ako. Mas madali gumalaw tsaka nakakadagdag ng angas kapag sexy yung suot ko. At bakit ka mo selfie ng selfie? Kasi feel ko maganda ako. And I wanna share it to the world, rather, the universe. At bakit mahilig sa beauty products? Siyempre, kahit alam naman naming may natural beauty kami, kailangan i-enhance. Tignan mo tong gamit ko. Ayesha Beauty Product. Ayesha Beauty Products. Achieve na achieve yung gusto kong texture ng skin ko. And, for your information, dapat kapag babae ka, hindi ka lang maganda. Dapat meron ka ding pera. Pwede kang maging maganda at magkaroon ng pera sa Ayesha. Salad, sis! Alam mo, ito yung kanina gusto ko itanong sa'yo. Ikaw anong ginagawa mo sa best mo? Uy, sis, teach me how. Kaloka! Yung prospect kong boyfriend din ang hanap. Ito pa. Oh, yun pa. Marami pa talaga ako dito. Love Radio.